Ayan guys, hindi ako makapasok dahil nga walang masakyan. Ito ang mga tao dito, ayan. Ayan, hanggang max lang ako. Tapos ngayon walang masakyan. Kino-close nila, max to going UEE exchange. Wala ako masakyan. Ayan, ang mga tao dito na stranded dito sa max, ang dami. Ayan. Dahil sa baha, walang masakyan. Kaya balik na lang po ako ngayon. Ayan. Walang masakyan guys. Daming tao. Grabe, stranded talaga. Ayan. Grabe yung tao ngayon. Ayan, stranded. Daming tao. So, hindi kami makapasok. Ang daming hindi makapasok dahil walang sasakyan. Ayan. So, paano ito? Go back home. Ayun guys, hindi kami makapasok sa daming tao at hindi kami makasakay, walang masakyan. Buhat ng close ang metro, ang taxi ayaw magpasakay at bus. So what to do? Yan, grabe. Until now, hindi pa rin okay ang sitwasyon dito sa Dubai. Oh, dumagsa ng dumagsa. Ang dami talagang tao. So, okay guys, bye-bye na.